Yung totoo, may gusto ka sa kanya, susugatan kita. May gusto ka wala? Nagagalit ka ba sa kanya? Ba't ka nagagalit? Anong ginawa niya sa'yo? Ano ang ginawa niya sa'yo? Ayaw mo talaga? Kalas mo lahat. Kalas mo lahat yan. Lahat. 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 Kalas mo. Nagagalit ka sa kanya? Ha? Ba't ka nagagalit sa kanya? Bukas mo. Tagal mo natin. Ano nilagay mo sa kanya? Bakit nangangati yung singit niya? Ano ba nilagay mo dyan? Ano nilagay mo? Itaas magtitikon na lang kurete sa buong katawan. Ano? Ano ba nilagay mo dyan? Ha? Ano nilagay mo? Ano nga? Ano nga yung nilagay mo? Ayaw mo kalasin? Kalasin mo yan. Dalawang kamay. Kalasin lahat yan. Itaas magnitik yung kuryente. Ubusin mo. Lahat. Inisin mo. Bakit ka nagagalit sa kanya? Ubusin mo lahat. Lahat. Lahat ng bigat ng katawan niya, kalasin mo. Lahat ng katikati niya sa katawan, kalasin mo na rin. Ubusin mo. Lahat. Kalas. Ubos. Lahat. Kalas. Lahat. Lahat. Kalas. Pupersahin kita, maniwala ka sa akin. Mas pahirapan kita pag hindi mo kinalas. Bibilangan kita. Bibilangan kita ng 2 minuto pag hindi mo kinalas. Tanggal mo na. Kalas mo na. Kalas. Ubos lahat. Tanggal mo. Lahi-lahi ko. Lahi-lahi sa iban. Mapunta sa ako, mapunta sa ako. Pero tag-isa ng gamot yung mga mo, di ba? Tag-isang gamot lang sa ako mo, di ba? Ito naman yung pangatlo. After 3 years, more than 4 years. Over sa kita. Kakalasin mo hindi. Huwag mong kami laruin. Tanda mo, nilalaro. Lalaro hindi kita, tanda mo. Kakalasin mo hindi. Kakalasin hindi. Kalasin mo lang. Meron pa wala na. Meron pa wala na. Kalasin mo lahat. Ayaw ka lang kalasin talaga ha. Itaas magnitik mo. Nakikipaglaro ka sa akin ha. Kami ang maglalaro ng magnitik mo. Kakalasin mo na hindi. Ayaw pa lang. Kakalasin mo hindi. Kakalasin mo hindi. Ayaw mo talaga. Kakalasin mo. Pag hindi mo kinalas yan, kakalasin kita. Kakalasin mo hindi. Tanggalin mo. Huwag mo akong laruin. Makikipaglaro din ako sa'yo. Kalasin mo. Ubos. Ayaw mo. Ayaw mo. Ayaw mo talaga. O, kalasin mo. Pag hindi mo kinalas yan, lalapin kita. Sige, kalas. Sabi ni Magnetico Beer, balik-balik mo lang daw. Tanggal mo lahat. Bilisan mo. Bilisan mo. Kalasin mo, tanggalin mo yung kati-kati niya. Bilisan mo. Ulos ko nila. Kalas. Ubos. Ano hindi mo kakalasin eh. Pero pa wala na.
Meron pa, wala na. Wala na. O, paalam na rin. Amen! Gising. Tulong ka ng sarili. Kaya ng sarili. Konti. Pahingin mo muna konti. Ayaw mo lang na. Labig. Masakit pa yung braso mo. Ano pinag-iba? Wala na. Huwag ka buhos ka ng buhos ng tubig. Galit siya. Pwede ka naman mag-buhos ng tubig. Magpasintabi ka. Kasi mahirap lagyan ng kati-kati sa pinakamasela mong bahaging katawan, yung pinakasentro ng bagay ng babae. Naniwala ka sa akin. Tsaka po, pag nandiyan daw yung asawa niya, hindi raw talagang, manangadero talaga. Ano? Pag nandiyan daw yung asawa. Pag nandiyan asawa, nangangati masela yung Lagi bagay pa katawan. makati. Pero pag wala naman daw, makakatulog siya. Yung elemento, nakikipaglaro siya sa akin, kaya nilaro ko rin siya sa mga katawan niya. Pero ngayon, maswerte ka, tigok na silang dalawa. Dahil mabigat ang kasalanan nila, nasa 10 utos ng Diyos. Bali lang